Good morning, everybody. Here's our part 3 about Kaugnayan sa Pamilya, or in Korean, that is 가족관계. 가족 means family, 관계 means kaugnayan. Okay? So, let's start. Pamangkin. Okay, pamangkin is 조카 in Korean. 조카. Okay? That is 조카. Okay, so this time hindi na po ako magsusulat kung paano isulat yung mga alphabets. Okay, so pag-aralan nyo po muna yon. Then punta na po kayo dito sa reading. Okay? Pamangkin is 조카. Okay? 조카. Next. Pinsan. Pinsan in Korean is 사촌. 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 Okay, next. Apong lalaki. Apong lalaki in Korean, that is 손자. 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 How about apong babae? Apong babae is 손녀. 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 Next. Bilas. Bilas in Korean, that is 동서. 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 Ninong. Ninong in Korean, that is 대부. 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 Next. Ninang in Korean is demo. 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 Nakababatang bayaw ng Mr. In Korean, that is si 동생. si 동생. si 동생. Next. Nakababatang bayaw ng Mrs. That is 처남. 처남. Nakababatang hipag ng Mrs. That is 처제 in Korean. 처제. Nakababatang hipag ng Mr. That is 시누이. 시누이. But pag sasabihin nyo po yan, or bibigasin nyo po yung salita na ito, you're going to say it in a fast way. Huwag niyo sabihin na 시누이. You say 시누이. 시누이. Okay? Bilisan. 시누이. 시누이. Okay? Next, sanggol or baby. Sanggol in Korean is 아기. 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 Okay? 아기. Panganay na lalaki. Panganay na lalaki in Korean is 장남. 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 Next. Panganay na babae. Panganay na babae is 장녀. 장녀. Okay? Next, bunso. Bunso in Korean is 막내. Okay, take note po dito. Pag sinulat natin siya, M, ito, M is miyom. Itong A, that is A sound. And giyok is G, right? G. So, kung babasahin po natin ito, it is mag. Kadami, N, neon. Tapos, A at saka I. So, you're going to write as magne. But in Korean, there is another rule. Pag, di ba dati, yung sungmo, okay, yung sungmo is giyok, tapos miyom or M yung kasunod. Hindi siya sugmo, kundi sungmo. Just like in this example, ang giyok, pag ang kasunod ay neon, or sa atin, pag G po dito, ang kasunod is N,
nag-change po yung pronunciation niya. Nagiging iyong sound po ito. Kaya, hindi siya magne, kundi mangne. Mangne. Okay? Mangne. Ito, iyong. Iyong is yung pabilog na shape. Karam nagiging mangne po yung pagka-pronounce niyan. Okay? Huwag niyo pong kalimutan, mangne. Mangne, okay? That is mangne. Bunso. Okay, bunso. Next, mama. Mama. Para mama. Diyan sa tabi. Okay. Mama. That is ajoshi in Korean. Ajoshi. Ajushi. Okay. Ajushi. Okay. Ajoshi. Okay. Dito, dalawang S po yan. Kambal na katinig. Okay. Ajoshi. Ajoshi. Next, ale. Ale. Pabili ng talong. Pabili ng ano ba gusto niyang bilhin. Okay, kay ale. So, ale in Korean, that is ajumani. Ajumani. Okay? May ibang term po yan. Ito kasi is formal na pagtawag, ajumani. Pero dito, casual lang po yan. Informal. That is ajumma. Ajumma. Okay? Pero kung gusto nyo maging formal, ito yung term na gagamitin nyo for ale. Okay? Ajumani. Informal, ajumma. Ajumma. Okay? Next. Asawang lalaki. Asawang lalaki. Asawang lalaki or husband, that is 남편 in Korean. 남편. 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 Okay, next. Asawang babae. Asawang babae in Korean is ane. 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 Okay. So, yun. Balik-balikan nyo lang po. This time is review. So, ulitin nyo pong tingnan yung mga words or vocabularies na tinuro ko sa inyo. Okay, check this out. Thanks for watching and see you in my next video. Day, asa ka paingon? Asa ka din paingon? Ang kabayo na dagma. Buhay. Ang kabayo payan.